Napag-usapan natin ang patungkol sa pag-sacrifice nitong si Obera. Mukhang ngayon pala, balak niya na rin i-sacrifice itong kanyang sarili para once and for all, ma-eliminate na itong si Michael. Pero bago natin simulan itong video na ito, ay i-roll muna natin ang intro. Hello everyone and welcome to my channel, ang inyong source ng Tagalog na Tansura Contents. Sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang mga nangyayari sa May Tansura Universe. So without further ado, let's get into the video. Ang First Legion ang pinaka-elite forces na under nitong si Obera. Kaya itong mga ito ang balak niyang papuntahin kay Demon Lord Milim. Si Oma ay isang excellent na second in command. Kaya may tiwala siya dito. Outstanding rin daw ang kanyang fighting skills. In addition to that, naka-receive din ito ng isang undead elf body. Kaya confident itong si Obera na makakatulong ito kay Milim. Pero hindi nag-agree itong si Oma dito. Sabi ni Oma ay para nagbibiru daw itong lord niya. Hindi niya daw kayang iwanan itong kanyang master dito. Tsaka itong si Lady Obera lang daw ang kayang mag-open ng gate. Kaya kailangan daw ito ang tumakas. Lahat ng subordinates nitong si Obera sa ngayon sabay-sabay na umagri kay Oma. Ngayon, si Obera na lang ang gustong patakasin ng mga ito. At handa nilang isacrifice ang kanilang mga sarili para mabuhay ang kanilang master. Para kasi sa mga subordinates nitong si Obera, siya ang kanilang pride. Kaya kapag wala na si Obera, wala na rin daw point na mabuhay pa. Kung si Obera under ni Michael, ang lakas sana ng castle guard niya. Dahil ang mga under ni Obera magiging under din ni Michael. As a result, marami siya makukuhang energy. Pero since itinapon nga nitong si Obera, ang angelic series skill niya, hindi naging under ni Michael itong Army of Angels na ito. Kaya napaisip dito itong si Obera. Kung dapat daw ba talaga na manatili siya dito para labanan itong si Michael. O kung dapat daw ba, ipag-takeover niya si Oma. Pero ba nag-iisip siya, bigla siya nakaramdam na merong paparating na atake sa kanila. Kaya nagbigay ng order itong si Obera na humanda daw sila dito. Biglang tumigil sa pag-decrease ang energy nitong si Michael. In other words, hindi na siya nagtatake ng damage sa mga atake ng mga angels. At hindi lang basta pagtigil sa pag-decrease ng power ang naramdaman nitong si Obera. Nakaramdam siya ng malakas na paparating na energy sa kanila. Kaya pinaspread out niya ang kanilang mga forces as much as possible. Pero hindi na umabot itong pag-spread out na ito. Dahil biglang gumamit si Michael ng technique na Scorched Dragon Cardinal Accelerator. Ito ay isang atake na natutunan niya nung na-capture niya si Velgrind. Ito ay isang multi-headed crimson dragon na kumain sa may tens of thousands of subordinates nitong si Obera. Namatay ang mga ito in an instant. Kaya itong scene na ito parang isang nightmare. Mabuti na lang talaga at nadetect agad ito nitong si Obera. Dahil kung hindi, lahat sana sila ay ubus agad din an instant sa may atake na ito. Galit na galit itong si Obera dito. Dahil na-annihilate nga nitong si Michael ang mga subordinates niya. Pero nanatili pa rin siyang kalmado kahit na meron siyang galit sa kanya. Ini-analyze niya ang current attack nitong si Michael. At ini-calculate niya ang ratio of strength nito based on her own power. Sa calculation na ito, na-realize niya na napakalayo ng gap nilang dalawa nitong si Michael. Napakalakas nito kaya wala siyang chance na manalo. Hindi gumana ang castle guard nitong si Michael kanina. Pero kaya pala tumigil ang pag-take niya ng damage nag-set up kasi siya ng isang ice barrier. Hindi lang pala abilities ni Velgrind ang nai-acquire niya, kundi pati abilities ni Velsard kanya na ring nakuha. Ngayon, nagre-release itong si Michael ng napakalakas na aura para itong supernatural phenomenon. Ang barrier niya na gawa sa ice tinatawag na snow crystal na shield ng frost dragon. Ito ay isang absolute barrier na sinasabing kayang sanggain ang lahat ng klase ng mga atake. Kaya daw nitong ikat ang wavelengths ng kahit na anong frequencies. Gagana ang spiritual attacks dito. Pero para gumana yon, kailangan mo ng amount of energy na comparable kay Velsard para makapenetrate ka sa may barrier na ito. Ang current Michael daw sa ngayon comparable or even greater than Velsard and the others. Kaya wala daw talagang chance na manalo itong sila Obera sa kanya. Tsaka kakaunti lang ang mga subordinates nitong si Obera na capable na gumamit ng spiritual attacks like disintegration. Kahit daw pagsamasamahin pa nila ang mga atake nila dito napaka unlikely daw na umabot ito kay Michael. And once again, ini-order uli ni Obera kay Oma na ini-entrust niya na daw itong mission na ito dito. Tumakas daw itong sila Oma at pumunta sila kay Demon Lord Milim. Pero tumanggi uli itong si Oma sa kanya. Sabi ni Oma, bilang chief of staff daw nitong si Lady Obera, meron daw siyang karapatan na tumanggi. Ito daw ang perfect moment para i-exercise ang kanyang authority. Naramdaman ni Obera dito ang determination nitong si Oma. Kaya nakinig na siya dito. Sabi ni
niyo pera sa kanila, eh kung ganun daw, ay ipagtitiwala niyo na sa kanila itong laban na ito. Ibigay daw nilang lahat ang kanilang mga makakaya. Binigyan sila ng order na mamatay sa battle nitong si Overa. Pero kahit na mamatay nga ang order sa kanila, ay kita sa mukha nitong mga ito na wala silang pag-aalinlangan dito. Talagang susundin nila ang order ng kanilang lady. Sabi ng mga ito sa kanya, eh kay Lady Overa daw nagbebelong ang mga buhay nila. Then nag-cheer itong mga ito at ipinagpatuloy na nila ang laban sa may chief commander ng kanilang mga enemy. Dito na nag-resume ang merciless destruction nitong si Michael sa mga forces ng mga angels. At dito na rin natapos ang epilogue ng volume 19. Sa next upload natin ay chapter 1 naman tayo, kung saan finally ay babalik na tayo sa may perspective nila Rimuru. Nakarating na itong sila Rimuru sa may battlefield na ito. At dito na muna natin tatapusin itong video na ito. Kung nagugustuhan mo itong mga videos natin, ay please consider joining the membership para mapanood mo na agad ang mga kasunod na part, dahil palaging advance ang ating mga members. Also, ay please consider leaving a like at mag-comment ka na din para maiboost naman tayo ng algorithm.